these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Kaso ng mga moderate at severe cases ng COVID-19 sa Cordillera na obserbahan. Mga kaso posibleng tumaas sa mga evacuation centers. Roll out ng booster vaccination planong palakasin. 11 sugatan sa magkahiwalay na aksidente sa Kalinga at Benguet. Trail running inspired cafe sa La Trinidad, Benguet, silipin. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag amalam amyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Naobserbahan ang pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa Cordillera. Katunayan, tumaas ang bilang ng mga moderate at critical cases nito sa rehiyon. Magbabalita, Charles Limon. Sa nakalipas na 2 buwan, nakitaan ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Cordillera. Pero hindi ito ikinabahala ng mga otoridad dahil sa mild at asymptomatic lamang ang kadalasang dulot nito. Pero ngayon, unti-unting nababahala ang mga eksperto sa pagtaas ng mga moderate at critical cases. Though we have increasing cases, makikita rin, and increasing ADAR, makikita rin po natin na mababa yung ating healthcare utilization rate, including our ICU utilization rate. However, please take note na nag-i-increase rin yung mga moderate to critical risk na cases po natin sa COVID-19. Sa obserbasyon ng DOH Cordillera, mga hindi bakunado ng booster dose o kaya may mga iniindang mga sakit ang mga naitatalang mga moderate o critical cases. Karamihan dito ay mga senior citizen. Sa latest update ng DOH Cordillera, 26 ang moderate mula sa 868 na mga active cases sa Cordillera ang naitala. Isa sa mga posibleng sanhi dito ang iba't ibang variant sa rehiyon. Sila kasi daw yung most likely to exhibit immune evasion and cause more reinfection. So sila rin po yung mga isang binabantayan po natin when we are doing our surveillance. Dagdag din dito ang pagtaas ng mga kasong naitatala sa Cordillera. Naglalaro sa 117 na kaso ng COVID-19 ang naitatala kada araw mula sa dati na 30 kaso. Kaya nag-abiso na ang DOH sa mga local government units na maghanda. I've been mentioning the local government units. They must be prepared. They should ensure enough triage, isolation, and TTMF bed capacity. Sa ngayon, wala pa ring pagbabago ang mga alert level system sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakabantay ngayon ang Department of Health Cordillera sa posibleng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa mga evacuation centers sa Abra. Narito ang report. Dahil sa mga pinsala sa mga kabahayan at sa takot sa mayat-mayang mga aftershocks, 761 pamilya pa rin ang kasalukuyang namamalagi sa 23 evacuation centers sa probinsya ng Abra. Aabot sa 2,408 katao ang bumubuo nito. Bago po nila i-declare yung evacuation center na pwedeng gamitin, nakakantak muna ng integrity assessment, structural assessment ng mga engineers po
para at least masiguro na ligtas po yung evacuation center. Sa kasalukuyang sitwasyon, isa pa sa mga inaalala ngayon ay ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa probinsya. Priorities din ng aming kagawaran na hindi lang yung pagbibigay ng ayuda kundi ang pagtingin din ng maayos kung ilan ba sa kanila mga bakunado. Sa huling datos ng DOH, 7 bagong kaso ang kanilang bineberipika. Sabi naman po ng viewers na ito po ay manageable naman po, ma'am. Kasi yung utilization care rate nila is mababa pa naman. Kaya pa naman pong i-absorb din ng mga existing facilities natin doon, ma'am. Yung mga cases po natin, sir, sa mga evacuation centers po ito? Hindi po, ma'am. Overall, sa buong probinsya ng Abra po, ma'am. Not necessarily sa mga evacuation center po. So, kumbaga, sir, wala pa talaga na ang nadedetect sa mga evacuation centers? Wala pa naman so far ang nire-report ng Department of Health. Nagtayo na rin ng triage centers para sa COVID-19 testing sa mga evacuation centers. Yung health, wash, sanitation, and nutrition cluster po na pinahawakan po ng DOH. Nandun po yung buong team natin ng Department of Health region. Kasama na ng ibang augmentation din sa ibang regions natin. So sila po yung nag-monitor ngayon ng mga minimum public health standards, yung mga biosafety protocols na kailangan po nating sundin. Patuloy rin ang pagbibigay ng hygiene kits at disinfectants kada pamilya. Mula sa 5 pagamutan sa probinsya, 4 ang partially functional habang 1 ang non-functional. Pero kahit ganito man ang kinahaharap ng mga pagamutan, handa pa rin ang probinsya sa surge lalo na't maraming mga medical response team mula sa iba't ibang ahensya at probinsya ang nakaalalay. Hihikayat pa rin naman nilang magpabakuna at booster shot ang mga Abreño. Sa kasalukuyang datos, 63 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Paglunsad ng Pinas Lakas Booster Campaign, inaasahang makakabawas sa kaso ng COVID-19 sa syudad. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Kakatanggap kanina ng magkaibigang sina Lola Lydia at Emilita ng kanilang second booster dose. Naniniwala daw sila na mahalaga ito laban sa COVID-19. Nagka-fever, ma'am, mag-biodesic lang po kayo? Para prevention yun kasi naka-first booster ka, siyempre kailangan kumplituhin mo na. Ganun lang yun. Kaya dito, sabi ko sa kaibigan ko, dito na tayo, sabi ko. Kaya dumaan na kami. Para makumpleto na lang. Kasi po, pag bakunado tayo, talagang mapoproteksyonan tayo. Kaya kailangan na talagang magpa-injection tayo. Sang-ayon din dito ang 48 anyos na si Gilbert. Para na rin sa mga kalusugan natin, ma'am, sa pamilya namin, ma'am. Tapos pwede kang lumabas-labas, ma'am, ganun. Sa isang press release na inilabas ng DOH noong Hulyo, nakasaad dito ang malawakang pagpapatupad ng kampanyang Pinas Lakas. Alinsunod ito sa utos ng Pangulo na pagtibayin pa ang paghikayat sa mga Pilipinong magpa-booster shot na. Kalo-launch lang po natin ng Pinas Lakas campaign. Ibig sabihin noon, palalakasin po natin ang booster doses. Pero hindi ibig sabihin na booster lang. Kailangan po kahit yung primary series ay mabigyan din po natin ng atensyon. Kaya ang unang-una po diyang gagawin ay mag-iisip tayo ng mga bagong estratehiya. At ang estratehiya pong naiisip ng ating kagawaran, lalong-lalo na po dito sa CHD CAR, ay ang pagbabakuna sa mga healthy settings. Ibig sabihin, pwede po yan sa public market, pwede po yan sa mga factories, pwede po yan sa mga offices. Sa syudad ng Baguio, sinimulan na ang kampanya nitong nakaraang linggo lamang. Pinasinayaan ito sa Baguio City Public Market. Plano ng City Health Services Office na magdagdag ng mga vaccination sites sa mga matataong lugar tulad ng mga palengke, terminal, paaralan at pati na rin ang mga simbahan. Target nila ang 50% booster vaccination rate sa Cordillera hanggang Oktubre. We will not settle for 50% because actually we have a tall order from our City Health Officer that we have to do 500, at least 500 booster doses a day. And that if we do it 6 days, and for the next 10 weeks,
we will be able to have 30,000 booster doses before October 8. And that will increase our booster doses from 51% to 61%. Very conservative increase of our booster doses. Sa tala ng Department of Health Cordillera, nasa 25.78% na ang bakunado ng first booster shot sa rehiyon. Nangunguna sa rollout ng booster dose ang Baguio City na may 51.63% na vaccination rate. Sinundan naman ito ng Abra na may 33.10% na booster vaccination rate. Bukas naman ang second booster dose para sa A2 o mga senior citizen at mga A3 o mga may karamdaman. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ilang araw po matapos ang lindol, ang mga residente sa Ilocos Sur patuloy pa rin na nangangamba. Pati ang kita ng mga vendors, apektado rin. May kwento si Lian Zaira Calderon. Nangingibabaw pa rin ang takot sa ilang mga residente sa Vigan, Ilocos Sur matapos ang magnitude 7 na lindol. Kahit nakaupo nga lang parang lumilindol. Kasi yung kunting galaw mo lang parang lumilindol na eh. So, yung mga anak ko nga minsan parang na-trauma na talaga eh. Sobra yung trauma nila. Ayon sa mga residente, may mga aftershocks pa rin nararamdaman sa lungsod. Oo, medyo may nervyos din. Hanggang sa aftershock meron na rin. Nung time na yun, grabe kalakas. Dito ako nagtayo eh. Tinitingnan ko yung poste, parang maputol na yung mga wire. At saka yung mga van, parang ginanon na yun, no? Tapos nakikita ko yung daanan, parang may alo na ganon-ganon, parang bangka ba. Kaya yung mga turista na pumunta dito, sigawan na, yung isang matanda nga dyan na parang muntik nang natumba eh. Naging matumal naman ang benta ng ilang negosyante. Nabawasan na po. Kasi nung basta weekend po, marami po eh. pero ngayon po? Konti na lang po, ilan na rin po. Medyo humina nga rin po eh. Tumumal po yung humina po, tumumal ganun. Ang ilan ay umaasang mapabilis ang restoration ng mga tourist spots upang bumalik na sa dati ang kanilang mga kita. Siyempre po kasi malaking bagay din po sa amin yan dahil pasyalan po ng mga turista. Kaya para sa amin, malaki nga pong apektado rin po kami. Maaaring sigurong mamadaliin din po nila ma'am yan dahil siyempre pasyalan po ng mga turista. Hiling ng mga residente sana'y tumigil na ang mga aftershocks upang maibsan ang takot. Lian Zaira Calderon para sa Luzon Headlines. Para naman po sa proteksyon ng mga personnel na nagpapatupad ng denggera, ilang kits ang ipinaabot sa kanila ng isang grupo. Narito ang kwento. Kinababahala ngayon sa Baguio City ang mabilis na pagtaas ng kaso ng dengue. Sa huling datos, 1,615 na ang kaso sa lungsod. 87 dito ay naitala lamang sa pagsisimula pa lang ng buwan ng Agosto. Kaya naman, mas pinaiigting pa ng Sanitary Division ng City Health Services Office ang denggera. Ito ang kampanya ng lungsod sa pagpuksa sa mga pinamumugaran ng lamok. Ang problema, tayo yung pong mga, if I may, front lines eh. Kasi ikaw na mismo ang lumalaban, pumupunta sa mga breeding sites ng mga lamok. So once na nakagat ka doon, hindi naman natin pinagdarasal na hindi sana, yun ang possible ikaw ang may infect. Instead na ikaw ang tutulong, ikaw ngayon ang tutulungan, ikaw ang mangangailangan. Kaninang umaga, nagatid ang grupong Apache na aabot sa 200 denggera kits na naglalaman ng lotion, tubig, alcohol at kung ano-ano pa para sa mga Sanitary Division personnel at ilan pang mga volunteers. Tumutulong na kami noon pa sa mga dengue operations. And right now, dahil nga tumataas yung dengue cases natin, we would like to help also. But of course, aantayin namin kung anong sasabihin ng Baguio Health Department kung paano kami makakatulong. And I think right now, meron silang denggera. Yung mga breeding sites ng mga mosquito,
itataob ng mga volunteers. And yung mga volunteers na yun, naisip namin, why don't we get a bag, yung katsa, tapos lagyan lang natin ng tubig, biscuit, candy, at saka off lotion, para meron silang dala-dala pagpunta nila dun sa mga barangay. Napakahalaga yan ng tulong galing sa iba't ibang organization, no? For one, that can boost the morale. Kasi yung ating mga empleyado, wala naman tayong binibigay dyan eh. Even yung transportation, yung merienda and everything, wala pong binibigay ang city. That's a voluntary, Kaya it helps very much yung mga binibigay ng mga organizations. Meron silang Project Dengue, we would like to take part. May laman din itong mga information education materials para sa pagpapaalala sa mga barangay ng 4S. Sa datos ng City Health Services Office, nangunguna ang Barangay Irisan sa may pinakamaraming dengue clustered cases. Pumalo kasi sa 51 ng mga clustered cases ang naitala sa barangay. Sinundan ito ng Bakaking Norte sa datos na 40, parehong 31 naman sa Asin Road at Camp 7 at 27 sa City Camp proper. Dalawa na din ang namatay sa lungsod dahil sa dengue. Isa rito ang 10 taong gulang na lalaki sa City Camp at 28 taong gulang na babae naman sa Luacan. Sa kasalukuyan ay nasa above epidemic threshold na ang Baguio City dahil sa 72% na pagtaas ng kaso ng dengue. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, 11 sugatan sa magkahiwalay na aksidente sa Benguet at Kalinga. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin.
Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Sugatan po ang 11 katao sa magkahiwalay na aksidente sa Benguet at Kalinga. Narito ang report. Nauwi sa trahedya ang masayasanang pagtatapos ng outing ng isang mag-anak mula sa San Francisco, Rizal, Kalinga. Habang pauwi kasi mula sa isang resort sa Tabuk City, nalaglag ang kanilang sasakyan sa 10 metrong lalim na bangin sa sitio Ileb ng Baran, Tabuk City pasado alas 5 ng hapon kahapon. Nahulog na bato, then itong driver iniwasan yung bato na nahulog na yun, then hilos na hindi niya na control yung sasakyan, yung strada gap, then nahulog sila sa may bangin na mga 10 meters deep. Minamaneho ito ni JB Makasadog Mangada, 23 years old. Sakay niya ang 8 pang kapamilya. Agad naman silang naidala sa ospital ng iba pang mga kasamahang naka-convoy sa kanilang sasakyan. Discharge sa hospital, and yung iba na may mga sugat as well as mga injury sa kanilang katawan, nasa ospital pa. Samantala, sugatan din ng 19 na taong gulang na driver na si Jamus Pasan Kiblasan mula Pugis, La Trinidad. Ito'y matapos mahulog ang minamaneho nitong sasakyan sa bangin na may 100 metrong lalim sa Midas, Ukab, Itogon, Benguet, mag-aalas 10 kaninang umaga. Kasamang sugatan ng pasaherong si Rafi Lucenio Garcia, 25 taong gulang mula Kisbeng, La Trinidad. Ayon sa investigasyon ng Itogon Municipal Police Station, umatras ang kanilang sasakyan habang sinusubukan itong paandarin ng driver. Agad silang nadala sa Baguio General Hospital para sa lunas ng mga tinamong sugat. Kasalukuyan pa ring rini-retrieve ang kanilang sasakyan sa bangin. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Timbog po sa raid ng mga otoridad ang isang tagapag-alaga ng drug den sa Baguio City. Magbabalik sa report, Charles Limon. Meron tayong recovery ha? Bakit ano ito? Kanina mo lang yan? Hinalughog kahapon ng Sani Puwersa ng NBI, PNP at PIDEA ang isang bahay sa San Carlos Heights Extension, Baguio City. Pakay ng operasyon ang tagapag-alaga daw ng isang drug den. Kinilala ang suspect na si Marivic Rodriguez na itinuturing palang high-value target. Intelligence-driven ang mga operations namin. We connect yung dots at pinunta tayo dito sa drug den na ito na hinog na hinog na dun sa mga sumbong at sa mga intelligence report regarding dun sa malawakan nilang distribution dun sa kanilang mga parokyano. Ayon sa PIDEA, kakalabas lang ni Marvic sa kulungan ngayong taon, pero nahuli na naman ito ng mga otoridad sa pangatlong pagkakataon. Sa paghahain ng mga otoridad sa search warrant, aabot sa 18 gramo ang bigat ng pinaniniwalaang shabu ang nakuha sa drug den. Nagkakalaga ito ng 122,000 pesos. Natagpuan din ang ilang tutor at mga drug paraphernalia sa lugar. Ikinatuwa naman ng barangay ang pagkakahuli nito. Yung mga kapitbahay nila dito ay nagsusumbong sila na kung ano-ano ang mga grupong pumupunta dito. Ayon sa mga otoridad, minanmanan nila ng maigi ang suspect bago nila inihain ang search warrant.
Half of our intelligence officer, we conducted a case build-up, and while we are doing the surveillance, we noticed some operatives of PDEA car and Benguet also within the area. So we are surmising that maybe we are dealing with the same subject, so that upon confirmation with them, we determine that we are leading to the house of the subject, Maria Victoria Rodriguez. Maliban sa target ng operasyon, huli din ang 3 kasama ng suspect na bumisita sa drug den noong inihain ang search warrant. Nahaharap ang 4 sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Given under my hand and seal of this court, this first... Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kumpiyansa po si Governor Ramon Gico III sa pagtatayo ng economic zones sa Pangasinan. Paraan daw ito ng probinsya upang mapanumbalik ang ekonomiya ng probinsya matapos ang pandemya. Magbabalik sa report, Charles Limon. Simula pa lang noong kampanya, economic zones ang nakikita ni Governor Ramon Gico III na mag-aahon sa ekonomiya ng Pangasinan. Ngayong nakaupo na ito, maisa sa katuparan na ang mga plano. Most of this will be in the 2nd district, and ipaplano rin po tayo for an establishment of an economic zone in the 1st district. At kung ano po yung naumpisahan dun sa Eastern Pangasinan, ay sana mapalaki rin po natin yon. Anya, malaki ang bilang ng mga trabahong magagawa nito sa probinsya. Kaya tinitignan na ang iba't ibang industriyang itatayo sa probinsya. Ito po ay battery maker, no, to yung storage ng energy for multi-use. Meron ding BPOs, no, mga probable call centers that could come to us. And other industries na pwedeng dalhin dito. Pwede rin yung bamboo industry. We can make bamboo products. Maliban sa Pangasinan, maaaring makinabang din dito ang mga karatig probinsya. Sa tala kasi ng Philippine Statistics Authority, nasa 5.9% o 147,000 na katao sa Region 1 ang itinuturing na unemployed. Kumpiyansa ang gobernador dahil nasimulan na din niya ito sa bayan ng Binalonan. Ako po congressman noon, ito ang aking flagship project sa aking distrito at sa aking bayan ng Binalonan. Nakapagdala po tayo ng isa pong economic zone na magdudulot ng 10,000 trabaho. So, ganyan din pong gagawin natin sa buong lalawigan. Alinsunod din ito sa adhikain ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa economic recovery ng bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nag-uwi naman po ng silver medal ang isang sprinter mula sa La Union. Ang kwento, alamin sa balita ni Sofia Pagaduan. Baon ang husay at determinasyon na iuwi ni Frederick Natubong Santo Tomas La Union ang silver medal sa katatapos na 82nd Open Track and Field Championship 2022 sa Singapore. Hindi lang naman kasi training yan, ma'am. Kapag naghanda ka ng competition, lalo sa akin is individual event, ma'am. Lahat yan, ma'am, dapat pinapag-aralan mo yan. Kasi minsan, sa training is hindi natin maiwasan yung tatamarin tayo. Parang hindi natin maiwasan na parang yun, ma-down ka, ganon. Kasi like, kunyari, magka-injury ka, parang wala ka nang parang, alam mo yung, wala ka nang magawa, ganon. Tapos parang ayaw mo na maging, parang susuko ka na lang. Pero hindi dapat ganon yung maging mindset. Hinarap mo talaga yung pagiging atleta. Dapat, yung mindset mo dapat, yung maging matapang ka lang, lahat kayang-kaya mo, ganon. Nagkaroon man ng injury sa binti sa kalagitnaan ng kompetisyon, buo ang loob nitong manalo. Bari ang nangyari sa Singapore is, pagdating ko doon, nag-warm up ako, bali may something parang napitikan ako.
parang nagka-injure ako ng hamstring. Pero ayaw na akong paglaruin ng coach ko eh. Pero pinilit ko lang. Pero naging silver medalist din po ako. Anya, inspirasyon niya ang kanyang pamilya at mga sakripisyo nito. Family ko naman, yung naging inspirasyon ko dahil siguro sa kakahirapan na din. Ang inisip ko lang ma'am yung number one, ayoko lang maging pabigat sa mga parents ko na yung inisip ko na lang na gagawa ko ng paraan para kahit itong paraan na to na pagiging athlete ko makakatulong sa kanila na hindi na nila ako pag-aralin. Kahit dito pa lang na part maging kwan na ako sa kanila na malaking tulong na din sa kanila. Panalo si Frederick sa 400 meters men's individual category. Ikinatawan na noon ni Frederick ang bansa sa 2019 Southeast Asian Games kung saan nakapag-uwi siya ng bronze medal. Siya rin ang kumatawan sa katatapos lang na SEA Games sa Vietnam ngayong taon kung saan siya'y pang-apat sa mga nanalo. Naghahanda muli siya sa susunod na SEA Games na gaganapin naman sa Cambodia sa May 2023. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Trail running, inspirasyon ng isang trail runner sa pagpapatayo nito ng cafe. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Kain mo lang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ipinatayo ang isang cafe sa La Trinidad sa ngalan ng hilig sa sports ng may-ari nito. Kung ano ito,
Alamin sa kwento ni Sofia Pagaduan. Representatives all over the world. We have our Japanese runner here, Sandy Menchi. We have from Kenya, from Sao Paulo, from Spain. Taong 2016 pa noong nahiligan ni Louie ang trail running. Hilig niya dati ang road running pero noong nasubukan niya ang trail running, nahumaling na ito. Nalaman namin na may trail running pala. It was more fun, it was more challenging, tapos mas masaya and mas masakit din sa katawan. So you'll experience different kinds of cramps. Pero baliwala ang sakit sa katawan kay Louie. Tuloy pa rin ang kanyang pagtakbo. Katunayan, Hall of Famer at 3 consecutive finisher na siya sa hardcore 100-mile at pati na rin sa Sandugo 160-kilometer trail running. As a runner, siguro very common yung achievement mo para sa sarili mo. It's still, when you join a race kasi, you think of it as a competition with other runners to kasi may mga top 1 to top 10. Pero once you finish the race, it's a race just between, what do you call this? Para sa sarili mo lang. I mean, hindi mo iisipin yung kalaban mo. Once na na-finish mo yan, yun na yung achievement mo. Dahil malapit sa puso ni Louie ang trail running, naisipan niyang magpatayo ng cafe sa ngalan nito. Tampok sa cafe ni Louie ang iba't ibang mga medalyang kanyang nakamit sa 6 na taon na niyang pagtakbo. Makikita din sa loob ng cafe ang mga race beeps na ginamit ito sa mga kompetisyon at mga larawan ng mga scenic spots na nabisita na nito. Tampok din ang masasarap na pagkain tulad na lang ng bestseller nilang AS Cream Cheese Bread. First impression, nung pa-enter pa ako dito sa sa cafe dyan sa baba, parang it's not, parang hindi ako papasok sa isang cafe. Kasi parang skinita lang. But when nung andito na ako sa second floor, it was, may ganito palang lugar dito. So it's a nice place to gather for siguro mga friends or mga family. Siguro yung ambience kasi yung first, maganda yung ambience. Pagkasama ang mga friends, mas masayang magkwentuhan ganun. So pati rin yung mga foods na order maganda. Lalo na yung kape, masarap yung kape nila. Para naman kay Timothy na isa ring trail runner, inspirado siya sa tuwing bumibisita siya rito. Pa-inspired kasi nakikita mo kung ano yung mga events na pwedeng puntahan at nag-inspire kasi may makita akong medals, tapos yung mga elevations and yung sa food nila is maganda kasi naibibigay siya sa trail running community. To be honest, di na ako tumatakbo ngayon kasi ever since nung pandemic na biglang nawala na yung mga trail races na isang inspirasyon para sumali sa mga races. Good thing meron yung cafe na to na at least na-inspire ka ulit na parang sarap bumalik ng trail running community. Namang running will take you anywhere. At isa na rito ang kwento ni Louie na nagsimula lang bilang trail runner at ngayoy cafe owner na rin. Mixing passion and business is never easy. Pero tulad ng pagtakbo,
hindi ka makakarating sa iyong destinasyon kung walang tiyaga at disiplina. Kaya enjoy the journey like Louie and be successful in life. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland